going beyond monetization. Kailangan natin ng 1,000 subscribers, at least 1,000 subscribers, and kailangan natin ng 4,000 watch time or watch hours, public watch hours, okay? Ngayon, ang tanong, paano natin makukuha yun? Saan natin kukunin yung 1,000 subscribers at saka 4,000 watch time? Manggagaling yan sa mga viewers natin, okay? Ngayon, sino ba yung mga viewers natin? Meron dalawang klase, merong two types of viewers, okay? Sila yung mga viewers na audience na come and go, at yung mga audience na permanent. Okay? So, bilang isang YouTuber, hindi mo gugustuhin na magkaroon ng come and go. Okay? Kasi sila lang yung come and then go. They will come and visit your channel and then they will disappear. They will go. They are not permanent. Okay? Ito yung target natin na magkaroon ng klase ng viewers. Yung mga permanent na subscribers. Sila yung kahit anong mangyari, kahit anong i-upload mo, nandyan sila para support ka, nandyan sila para bigyan ng value yung mga videos na ginagawa mo. Sila yung mga permanent subscribers. Okay? Going down. Meron ako dito yung special note. Okay? Para sa mga baguhan, para sa mga kasisimula pa lang ng channel, para sa mga tulad ko ng small channels pa lang. You have two options kapag mag-upload ka ng video. Una, pwede kang mag-upload ng mga random videos, mga out of nowhere, kung ano lang maisipan mo na video, kung gusto mong mag-re-upload ng mga content ng ibang mga YouTuber, kung gusto mong mag-record lang ng kung ano-ano, pwede mong gawin yan. Random uploads. Pero, ang catch, kapag yan yung ginawa mo, pwede kang tsumamba na makakuha ng mga subscribers na they will come and then go. Okay? Kasi, meron lang sigurong tsumamba na video mo na nagustuhan nila. For example, nag-re-upload ka ng video from Magpakailanman or Tulfo or Ivana. Nahanap nila yung video mo, napansin nila. They will come to your channel, visit your channel, they will watch the video, you will gain views, pero they will go afterwards. Kasi, random videos ka lang. Meron kang NBA video, meron kang funny videos, meron kang re-upload videos from big names. So, random uploads ka lang. Okay? Ngayon, ibig sabihin yan, walang direction yung channel mo. Wala siyang identity. Yung kumbaga kapag may nagtanong sa'yo, hey, YouTuber ako, manood ka ng videos ko. Ano bang mga klaseng video yung ginagawa mo? anong sasagot mo? Wala, di ba? Kasi alam mo sa sarili mo na random uploader ka lang. Hindi ka content creator. Di ba? And or, alam mo naman sabihin mo, Gumagawa ako ng mga re-upload videos patungkol kay Youth, kay Tulfo, tapos nag-upload ako ng videos patungkol sa NBA highlights, tapos paminsan-minsan nag-upload ako ng patungkol sa experience ko sa buhay. sa tingin mo, may encourage yung mga viewers mo na panoorin ka or support ka? I don't think so. So, wala kang direction. Your second option kapag gagawa ka ng video is, meron kang goal. Goal, meron kang direction, meron kang identity. Meaning to say, kailangan mong pumili ng niche. Okay? Very common. Very cliche na yung niche na to. Kailangan mong pumili ng isang topic or certain area to talk about para yun yung i-develop mo sa channel mo. Yun yung kailangan mong i-build up sa channel mo. Kapag tinanong ka ng isang tao, ng isang prospect audience, Hey, YouTuber ka pala. Anong klaseng mga videos yung ginagawa mo? so ang sagot mo, Gumagawa ko ng mga videos patungkol sa experience ko sa YouTube. Mga tutorials, observations, realizations. meron kang isasagot. Nag-upload ako ng mga videos patungkol sa buhay ko sa Japan bilang isang teacher. Meron kang malinaw na isasagot. Meron kang direction. Meron kang identity. Diba? Therefore, kapag yung mga nakausap mo, yung mga viewers mo, is ganun yung klase ng mga interest na meron sila, automatic, makaka-gain ka ng, you will gain permanent subscribers. Diba? Ang ganda. Makukolekta mo yung mga tao na meron kang similarities, merong commonalities sa inyong interest. Big deal yun.
Diba? So, tanggalin na natin yung mga yan. Tapos na tayo dyan sa mga topic na yan, di ba? Ngayon, clickers, meron tayong formula, okay? To end this video, para tapusin natin yung video na to, meron tayong formula kung gusto mong makakuha ng 1,000 subscribers, 4,000 watch time, and finally, ma-monetize. And beyond that, beyond being monetized channel, ito yung formula na kailangan mong gawin. Kailangan nating gawin. Dahil ako rin mismo, I have to keep reminding myself about this formula. You have to stick to what interests you, your own interest, plus the interest of your audience, of your real permanent audience, kung anong interesado sila, para mapag-combine yung interest nila at interest mo. Di ba? Ang sarap pakinggan nun. Yung gumagawa ka ng video na patungkol sa interest mo, happy ka, masaya ka, dahil yun yung gusto mong gawin, and at the same time, merong mga kumakapit sa'yo ng mga supporters na merong kaparehong interest ng sa'yo. Ang sarap nun, di ba? Sarap sa feeling nun. So, your interest plus their interest is equal to community. Makakabuo ka ng community. Community of not the people that they will just come and go, but a community of permanent supporters. Diba? Ngayon, kapag nakabuo ka na ng community of people who share common interest with you, that will give you free views and free watch time, watch hour. Kasi nga dahil pare-pareho kayo ng interest, imposible na hindi sila manood, di ba? Automatic na manonood sila dahil interesado sila. So nakakuha ka na ng views. Angat yung views mo. And at the same time, kapag nanood sila, syempre, madadagdagan yung watch time mo. Hanggang mabot mo yung 4,000. Di ba? And kapag consistent na meron kang community na nagbibigay sa'yo ng views at watch time, that will result to money, monetization, endless flow of cash, income. Assuming na monetize ka na, monetize na yung channel mo, meron ng ads yung mga videos mo, what comes next? What happens next? Diba? So, think about this thing for a second. Pag-isipan mo mabuti, i-internalize mo kung gaano ka-importante yung flowchart na yan, yung ideas na yan. Clickers, ang gusto kong ma-realize natin is, huwag tayong maghabol sa views. Huwag tayong maging alipin ng numbers. Though it hurts for sure, kasi ako mismo, I admit, it hurts kapag mababa yung views. Pero normal lang yan kasi baguhan nga lang tayo di ba? So, huwag mo lang bibitawan yung content mo. Huwag mo lang bibitawan yung identity mo. Dahil along the way, somewhere, somehow, in the future, someday, makikilala ka rin, mapapansin ka rin. Ang importante, ginagawan mo ng videos yung interest mo at kumakapit sa'yo yung mga totoong tao na may interest sa interest mo, makakabuo ka ng community at eventually, ma-monetize yung channel mo. Alright? So, that's what I got for today's episode. Again, my name is Darry and this is our YouTube classroom. Na kung saan, pinag-uusapan natin yung mga YouTube observations, realizations, real talk, and content tips and tips para mag-grow tayo ng tama dito sa YouTube bilang isang mahusay at matinong content creator. Thanks so much for your time. Thanks so much for watching and kita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Clickers, click out!